afternoon. Yeah, afternoon na. Because it is already 1:30. We're starting the vlog late today. I don't know if marami ba tayong mag-vlog today, but first things first. Hi everybody, how are you all? Wala akong vlog last week kasi ano bang ginawa ko last week? Saan ang vlog last week? Last week, nag-rebond? Yeah, nag-rebond din. Tapos, I got tired and, ayun. So, I get that. Oh, by the way guys, I'm gonna show you my little friend here. Ayan, edeng! Wow, ang ganda. Tapos parang may anak siya. Ay, wala pala. Ito lang pala, diba? It's been a while since I have this kind of, or I'm getting this kind of pimples. Diba, sweet? Ikaw ba? I'm driving. Love of my life. Don't leave me. Ang lalainig na. What happened to your face, bro? Oh my god. Tapos may friend din ako. So, we are heading to, I'm excited because I purchased a new hair blower. I just paid pala. Bumili ako sa Amazon. Pero yung expected date na darating daw yon is between November 19 daw yung expected. Ayun, tagal. Today is October 18. Hala, 1 month. Pero usually, mga less than a month talaga. Yun lang yung pinakamatagal na expected. Kasi nung last na bumili din ako, it was mga 1 month. Pero after like a week, dumating naman siya. Hopefully, dumating siya after a week, no? Pero yung struggle ko talaga is yung pagpapadala ng aking pang-rebond. Kasi, mahirap magpadala dahil sa COVID. So, we are heading to Baler kasi kakain ako na later na lang. Okay, so, I'm gonna see you later guys kasi nagdadrive pa si Rocky pero ako hindi. Hi Rocky! Okay, bye! Bye! Baler! Hey Rocky, that's a Rocky donut. Nge, lain. Valor, yay! Libang ka? Kung wala kong tail. Hala. Ano? Halloween. Yay! Na. Halloween donut. Hala. Yeah. Here are my selection. Kanina, di ko gana na itong uban. Hehehe. So, here's the shoe store. Kasi naghanap ako ng sapatos. I'm starting to buy a Converse one. Pero wala pa. Tatanungin ko si Rookie kung ano yung mas maganda. Pero inahanap ko siya. Hindi ko mahanap si Rookie. Nasaan na ba yun? So, this is yung napili ko. Nabikours ta ako. O yan o, binakita ni Rookie. 23.5 na lang ko. 24 naman yung feet ko. Pero malaki yung 24. Okay na to oy. Ang ganun. Asimple. Iyo. Oh. Asimple. Yan. Kani? Oh. Sakto lang yan para ano, mag-midjust di nipis manggod ka ang midjust, di ba? Kore ini, dai bo. Sige, okay. Meron silang sale doon sa Adidas, but I don't like Adidas. Gusto ko yung Converse. Ayun, 20% off. I just got out from there. Sa Sapatosan. Malapit sa Gio. Ayan, si Rookie. Nagpunta siya ng Honda. Tapos pupunta na kami ng
Ako, dito ka. Ako ang mag-drive. Sa Seria. Kasi hindi pa ako nakabili ng anong tawag yun. Matagal daw. Sa Seria. Transparent na yung lalagyan ng mga napkin sa work. Kasi bawal na daw yung hindi transparent. So, hindi ako nakahanap doon sa Daiso. Wala sila. Parang sa may ganong baw. We are here at the Habibien store. I think like my eyelashes is falling. Nafe-feel ko. Gotta feel but they have hanapin natin muna yung kailangan natin yung transparent na transparent na bag. Hindi ko alam kung saan yun. Ito pala kami sa Seria, guys. Yeah, where is it? I don't know where is it. Where the F is it? So, dito Doraemon, but it's small. Maliit ito. I want something bigger. Doko. May mga bag na Yay! Takoyaki. Ito tawagan ni fish. Ito yung binili ni Rocky. Ayan. Mine is takoyaki. Foodie! Excited na takoyaki. Lalami lagi looking mo ha. Di may ni ako katong nindo ha. Oh, ito din ba? Bante ha. Tapos Fanta, of course. Grape. Oo, ang gid. Itadakimasu. We are home. So, ayan. Nakuuwi na din kami. Pero I'm excited to eat my donut. Ayan yung aking donut. Ayan. Awesome. My God. Ayan, basta. Hindi ko pa nakain. And, alas 5 na pala guys. So, siguro before ako kumain ng donut, mag-ready muna. Planchahin ko muna ang aking uniform. Ang kalat naman dito. Kalat ni Rookie. Yung loto niya. So, ayun, para relax na ako. And I'm planning to do something in the computer too. So, ayun. Medyo nothing very exciting yung vlog natin today. But I just wanted to, talk to the camera because I really enjoy talking to the camera. Ayan, ang bilis ng araw. Grabe, hapon na naman. And Monday na naman bukas. So, ayun. Sana bumili ako ng autumn na leaf doon sa Daiso. Yeah, sana bumili ko yun. Maganda kasi sakura pa yung aking background. She's a vegetarian. Kinain ng Bibi Mingming ang foodie. Siya din ay tigkaon na. Here's my donut. This is so cute, this one. Oh, I cannot see it. Sorry. Yan, oh. Mommy. Oh, wow. Mommy. Mommy. This one is like, yung ghost, oh. Yung ghost. Wow. And then, the devil. Hindi ko binili yung iba. Kasi hindi ko naman makakain lahat. Devil. Yak. Yung iba cute, pero parang cronuts yun. Ayoko na. Yan. Ito yung cinnamon inuki. Na danger yung ito. Yan, oh. Yung, ewan ko, anong basa.
Bagong flavor yan from Mr. Donut. Ayan. Sarap. Kinain ko na yung ano, yung may desiccated coconut. Tapos yung favorite ko na may custard cream. Ayan. Well, looks so weird. Look at my eyebrows. I feel like my eyebrows are thinning. Getting thinner and thinner, just like my hair. Weird yung hair ko. Parang, I feel like nagtitigil. But look at my, yeah, it's dripping here. Na siya, na pumutok yung aking pimples na may nana. I'm gonna eat the mommy. This one. Ang cute na. Ayaw ko siyang kainin kasi ang cute niya. This is strawberry for sure. Tapos parang may ewan. Basta ang cute niya. Ayaw kong kainin si mommy. Ang cute ni mommy. Kainin na natin. Strawberry. Gusto ko sana Krispy Kreme, pero malayo yung Krispy Kreme. Nandun pa sa Nagoya yung Krispy Kreme. Parang may crunchy something. And I can figure it out. Ang ingay naman ni Rocky. Ang sarap. Ang sarap. Oh, by the way guys, umakyat dito yung anak ni Margo, yung white collar. Tapos naghahanap siya ng pagkain. Tapos sinawag ko siya, tapos lalapit na sana siya, pero nagulat siya kasi may dumating, kaya umalis siya. Pero iniwan ko yung foodie ng kitten doon sa labas. Tapos girl, bumalik. Ay! Mahamang yung mata ng mami. Bumalik siya kasi naubos na yung pagkain. Tapos wala naman si Melvin. Sana bumalik siya. So I can pet her. So guys, iti-test out ko ng aking nabili na light. Ito yung LED na light. Ganyan. Ito yung itsura niya. Parang mga like this. Excited! Oh, by the way, I already took a shower para ready na. And then my pimple hurts. It really hurts. It really hurts. I'm gonna test this one kasi I'm excited. Para lalagay ko sa aking Christmas tree kasi magka-Christmas na, diba? Malapit na. So, I'm excited to put up my Christmas tree. Yung maliit na Christmas tree. Paano to? Whoa, is this the like? I don't know. Baliktad. And so, oh, so pretty, bro. Ayan, oh. Nanindot ko siya. Looks so pretty. Look at that. Minasama. Diba? LED. Sana mas mahaba pa to. Paano habain to? Sana dalawa yung binili ko nito, pero mabigat na yung lalagyan ng battery. Pero it's so pretty. Gitana. So pretty. Diba? You can see me, oh. Diba? Ganda, lang. 5 lang yung lights. 5 lights lang. Sana mas mahaba pa. May nito yung sa Daiso. Mas mahaba nito. Oh, diba? Ang ganda. So pretty. Pretty. Oh, on. Yan. Here's how it looks like when the light's on. Diba? So, friends, I'm gonna say good night now. Wow, natatanggal ng aking turban.
So, I'm gonna say goodnight now kasi gabi na. Gabi na ba? Anong time na? I think alas 8 pa ng gabi pero it feels like really uh, late kasi by 5 o'clock medyo madilim na dito guys. Autumn. It's already autumn so it's starting to get dark early in the afternoon. Kahit 5:30 medyo madilim na. So I hope you had a wonderful day and a great day as always. Always keep safe everybody and thank you so much for watching, and always remember to be nice, be kind, and keep that smile, and hopefully I will see you on my next video. Good night.